Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalagan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Kumusta po kayo, Sir PB? At magandang gabi po sa inyo. Tawagin nyo na lang po ako sa pangalang Leo. Isa din po akong OFW at kasalukuyang ngayong nagtatrabaho dito sa Middle East. Nais ko lang rin po sanang ibahagi yung naging karanasan ko noong bata pa po ako. Tulad po kasi ng marami niyong mga tagapakinig, ay lumaki din po ako sa probinsya at nakaranas din ng mga nakakatakot na pangyayari sa buhay. At ito po ay totoong nangyari. Hindi po ito kwentong gawa-gawa lamang. Personal kong naranasan mismo ang mga ito. Ang pinakaunang kababalagang naranasan ko ay noong 11 taong gulang pa lamang ako. Nautusan ako noon ng nanay namin na manghiram muna ng asin kanila lolo at lola. Ang bahay namin noon ay nasa bundok at talagang magkakalayo ang mga bahay. Malayo din kami sa pinakabayan. Kung kaya nga kapag namimili ng mga kailangan ay minsana na lang. At kapag sa mga pagkakataong nauubusan tulad nga ng mga oras na iyon, ay mapipilitan kang magtiyaga at maglakad ng napakalayo. Pero dahil sa iyon na ang kinamulatan ko, kung kaya sanay na rin ako, lalo na sa mga mahabang lakaran. Normal na kasi iyon doon sa amin. At iyon na nga, nang hindi mamalayan ni nanay na wala na pala kaming asin, ay kanya akong inutusan na manghingi na muna sa kanyang mga magulang at kanya na lamang itong papalitan kapag nakapagpabaya na siya. Pagdating ko noon sa bahay nila lola ay hapon na. Sa tansya ko ay pasado na iyon, 4:00. Kaya hindi na ako nagtagal pa at agad nang nagpaalam. Wala pa naman akong kadala-dala na kahit anong ilawan. Kung kaya hindi ako maaaring gabihin sa daan. Kaya may kasama ng takbo ang ginawa kong paglalakad pabalik sa amin. Nang tatawid na muli ako ng batis ay napansin kong tila tumaas yata yung tubig. Nakaraniwan namang hanggang binti lamang ang lalim noon. At ang isa pang ipinagtataka ko, Sir PB, ay hindi naman umulan. Kaya imposibleng bigla na lamang tumaas iyon ng ganon. Kaya medyo kinabahan na ako noon. Parang di ko gusto yung nangyayari. Isa pa, nagmamadali na nga ako pagkat ayokong abutan ng dilim. Kaya binaybay ko yung batis at tumingin kung saan mababaw yung tubig. Pero wala akong makitang mababaw na bahagi noon na nakapagtatakang talaga. Ang lakas na ng kabog ng dibdib ko noon dahil nakita ko ang baba na ng araw. Ipinagpatuloy ko pa yung paglalakad nang sa wakas ay makakita din ako ng mga malalaking bato
na nasa batis na maaari kong matungtungan para makatawid. Naisip kong sila yung magsisilbi kong tulay doon sa batis na nagmistulan ng ilog dahil sa biglaang pagtaas noon. At iyon nga ang aking ginawa. Maingat kong tinawid yung batis na iyon sa pamamagitan ng mga malalaking bato na naroon. Kaya laking tuwa ko ng aking malampasan iyon. Pero hindi pa pala doon natatapos ang lahat. Dahil nung nagmamadali na akong naglalakad, na pagkaminsan ay may patakbo-takbo na, ay bigla namang humarang sa daraanan ko yung mga sanga ng puno ng kawayan. Umapay talaga iyon na para bang ayaw niya akong padaanin, na wala namang malakas na hangin. At sa tingin ko ay hindi naman iyon basta dadapa na lang doon sa daan dahil sa karaniwang hangin. Kaya dahil doon ay napilitan akong lumihis at umalis sa daan. Inikutan ko na lamang iyon at iniwasan. Pero unti-unti nang kumakalat yung dilim. Kaya mas binilisan ko pa. Pero may naramdaman akong parang mayroon namang sumusunod sa akin. Kaya panay ang lingon ko sa aking likuran hanggang sa makarinig ako ng huni. May hinang huni lang iyon pero kakaiba talaga. Kung kaya mapapansin mo iyon. Hindi ako sigurado kung huni iyon ng anong hayop. Pero isa lang ang nasisiguro ko. Hindi mabuti ang hatid noon. Kung kaya, mas nagmadali pa ako. Pero kahit anong pagdudumali ang gawin ko, ay nararamdaman ko pa rin iyong sumusunod sa akin. Naalala ko yung kwento ng lolo namin tungkol sa kanyang karanasan at kung gaano kabisa ang asin na siya niyang ginamit para makaligtas mula sa aswang. Kaya dumakot ako mula sa lalagyan at aking binubudburan yung bawat kong madaraanan at sinasabuyan ko rin yung bahagi kung saan ko naririnig na nanggagaling yung huni. Panay ang panalangin ko noon na sana ay makauwi ako ng ligtas at sana ay mawala na kung ano man o sino man yung sumusunod sa akin. At kusa na nga lang ding nawala iyon. Kung kaya napatunayan ko nung mga sandaling iyon na totoo nga pala talaga yung ipinahagi sa amin ni Lolo. Pagdating ko sa bahay ay nagtaka pa sila kung bakit ang tagal ko raw. Sinabi ko namang nahirapan akong makatawid sa may batis dahil biglang tumaas ang tubig. Hindi sila makapaniwala nang sabihin ko iyon. Dahil alam talaga naming lahat na tumataas lamang iyon kapag mayroong bagyo at walang tigil na bumubuhos ang ulan. Sinabi ko sa kanila na tinambangan at sinundan ako ng aswang, na maaring iyon ang dahilan kung kaya siguro nangyari ang mga katakatakang bagay na iyon. Ang sunod kong naranasan naman, Sir Pipi, ay nung makawala po yung alagang kalabaw ng kapatid ni tatay. Ang edad ko naman po nang mangyari ito ay 15 anyos na. Sa kakahanap nila ay nakarating sila sa amin at ipinagbigay alam. Hiningi na rin nila yung tulong namin sa paghahanap at nanghiram pa ng 2 lata ng tinapa
Yung tinapa po na tinatawag sa amin ay sardinas. Baka po kasi magtaka kayo kung bakit nasa lata yung tinapa. Napagkasunduan nila tatay na maghiwa-hiwalay kami sa paghahanap. Kami ng anak ni Tio ang magkasama, si Roldan. Habang sila tatay, ang kapatid niya at mga anak nito ay nagpare-pareha din. Sa paghahanap naming magpinsan, ay sinuhot namin ang lahat ng masusukal na bahagi noong gubat kung saan kami natapat na maghanap. Gamit ang aming mga itak ay pinagtatagpas na lang namin yung mga halaman at baging na nakahambalang at sagabal sa amin, hanggang sa maisipan na naming bumalik nang hindi namin makita doon yung kanilang alaga. Ang buong akala ko naman ay tinatandaan ng pinsang ko yung aming dinaraanan. Kung kaya umaasa ako na wala kaming magiging problema pagbalik. Pero hindi na raw niya alam kung saan yung daan pa uwi, na nang subukan kong isipin rin ay wala akong halos na matandaan. Pero hindi kami tumigil at pilit pa rin naming inalam kung saan yung daan pabalik, hanggang sa mapadpad kami sa napakadilim na bahagi ng gubat, na dahil siguro sa napakayabong ng mga naglalaki ang mga puno, kung kaya kakaunti lamang ang liwanag na tumatagos doon. Nangilabot talaga ako ng mga sandaling iyon, Sir Bibi. Bigla kasing dumilim yung paligid. At nangyari na nga po ang pinaka nakakatakot kong karanasan. Nang maaninagan namin ang figura ng mga tao sa aming unahan. Kung kaya huminto kami sa paglakad. Yun yung akala ko noong una, mga tao sila. Pero habang dahan-dahan silang lumalapit sa aming magpinsan, ay doon naman lalong nagiging malinaw kung ano ang mga iyon. Tama po kayo nang iniisip. Hindi pala sila mga karaniwang tao na yung kanilang mga nguso ay nagsisihabaan dahil sa mga ngiping nakausli, na oo nga at nakadamit din naman sila tulad ng sa amin. Pero masasabi mo kaagad sa unang tingin pa lang na ibang iba talaga sila, na sa unang pagkakataon pa lang na sila ay makita mo, ay masasabi mo na kaagad na sila ay mga aswang. Nung puntong iyon, Sir Bibi, aaminin ko na sobrang takot po talaga ang aking naramdaman. At sigurado akong ganon din yung naramdaman ng pinsan ko, na sa tindi ng takot ay hindi na talaga namin nagawa pang gumalaw. Hindi na talaga kami nakakilos pa. At dahil tiyak rin naman kasi namin na maabutan nila kami, na para bang nawalan na kami kapwa ng pag-asa. Talagang matinding kilabot yung bumalot sa amin, na para bang nanigas na lamang kami sa aming kinatatayuan. Bawat anyo kasi nila ay nakakatakot talaga. Maging yung kanilang mga ginagawang pagkilos, na yung mga babae pa nga nilang kasama ay napakahaba ng buhok, na halos sumayad na talaga iyon sa lupa. At yung mga mata nilang nakatitig sa amin ng matalim habang lumalapit, na halos hindi po sila kumupurap at hindi nila iyon inaalis sa amin. Pero nang mga 5 dipa na lamang ang layo nila mula sa amin, ay biglang huminto ang mga ito sa paglapit, at tila ba
nakiramdam. Nang may mapansin kaming magpinsan, kung kaya halos sabay pa kaming napalingon sa aming likuran. Nakita namin ang mga taong walang suot na damit na nakabahag lamang at may mga hawak na mahabang sibat. Kahit di pa namin alam kung ligtas na kami sa kanila, kung sila ba ay kaibigan o kaaway, kahit paano ay may naramdaman akong tuwa. Parang napanatag ako. Dahil kung ikukumpara naman yung itsura nila kesa sa mga nasa harapan namin, ay talagang nanaisin mo sa kanila na lang magpakatay kung sakali mang masama din ang kanilang intensyon sa amin. Pero laking pasasalamat talaga naming magpinsan nang dumating sila, dahil naligtas nila kami sa tiyak na kapahamakan. Umatras ang mga aswang na tila kinakatakutan sila ng mga iyon. Kanila kaming isinama sa kanila at doon ay kinausap, at kanila pa kaming pinainom ng tubig. At bago kami magpaalam ay nagpasalamat muli kami sa kanila. Sa tuwa namin ay ibinigay namin ng pinsang ko yung sardinas na kanilang hiniram sa amin. At tila nagustuhan naman nila iyon. Tuwang-tuwa sila. Sa katunayan ay binigyan nila kami ng mga alaga nilang manok at isang biik. Sinamahan din nila kami palabas ng gubat at itinuro nila sa amin yung tamang daan pabalik. At dito po nagtatapos yung kwentong nais ko pong ibahagi sa inyo, Sir PB. Sana po ay inyo rin itong mapili at magustuhan. Maraming salamat po at more power pa sa inyong channel. Sana ay patuloy nyo pa kaming malibang at maaliw sa pamamagitan ng mga kwentong ibinabahagi nyo dito. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.